Kadadaan dito ha, naka-live na ako, char. Ay, para pala ako sa camera, naninigarilyo ko. Nakarap pala, nakarap pala ako sa live ko. So, umihit-hit ako. Oo, nasi CPR ako. Landi, CPR ako. Ang daming bawal dito eh. Gwapo ko talaga, no? In fairness. Ngayon ko lang alam na may tsura pala ako. Kaya pala noon maraming naluloko sa aking mga bading. Ha? Kaya pala sa akin noon maraming Tagalin naluloko mo lang mga yung bading. salamin mo, mag-contact lens ka na lang. Dara. Hindi, noon gumagamit ako talaga noon. Yung yung may kwan, yung may grado, kulay puti. Yung gumagamit ako noon nang namamabrika ako kasi ayaw ako magpahalata noon na malabo mata ko. Gumagamit ako noon dati. Gwapo pala ako, matangos pala ilong ko, cute pala ako. Bigla ako nagkaroon ng dimple. Oo. Marami nagsasabi sa akin noon, kaya nga maraming naaakit eh. Mabenta ako noon sa mga sisterette, hindi nila alam. Hindi nila alam. Saring halamang dagat. Loading agad. Loading agad.
Nahanap ang bibig mo. Instant. Nakakain mo lang. Nakita mo pa yung coke. Ingay. Ang sabi ko mo, Kumusta Manoy Miroy? Kumusta Manoy? Miroy, kumusta? Moni ka na? Sana all, Moni. bibili nga lang ng Kamurduto na maray. naman. May mambagang ayos man. Ay, mangkibisita kaya murusdut. Ala, hindi ako nakasahod ngayon na December. Manoy, hindi ako nakasweldo ngayon na December. Nagka problema sa account ko. O yan ang nag-zero balance siya. Kaya nagpanibago ako ng account. Kaya Mayo na so sweldo kong December na natipong ko. Dahil ito naglog sa account. Naglog sa account ko pero dahil ko siya nakuha na. Inapot ko na sa duman sa bangko. Kaya dahil ko napakinabang sweldo ko kang December. Gerald Clarete, mega love shout out sa iyo Manoy. Kapatid. Kumusta kapatid na Gerald? Hindi nga ako nakasahod ng December. Ano ka ba, Manoy Miro? Hindi ko nakuha yung sahod ko. Nasayang lang yung sahod ko ng December. Kaya nag-iipon naman ako. Kapatid na Gerald Clarete, pwede ka na po magbaba ng bahay mo. Kung may premiere ka, bagong upload na video or upcoming LS, wag lang live. O kumambaga ako Manoy, ay sos, Bicolano man pala ni si Manoy na Gerald Clarete. Manoy ni Gerald, na ano yun ako sa harong mo? Panoorin ko lang tong video mo Manoy Gerald. 2 minutes lang naman to. 2 minutes lang. 2 minutes and 10 seconds. Tapusin ko to. Manoy Miroy, baba ka ng bahay mo Manoy. Baka di mo pa kaibigan to si Manoy Gerald. One day ago lang oh. Yung binaba ni Monica Vlog dyan, yung nasa taas, patamsak naman Manoy Miroy. Sige na. Guys, tamsakan nyo yung binaba ko dyan na bahay, yung sa unahan na binaba ni Monica Vlog. Yung bagong upload na video ko yun. 10 seconds lang yun. Baka naman. Tagaligas pe Albay ako Manoy Gerald Clarete. Manoy Miroy Kamsur yan. Sa Roma na Bicolano si Manoy Miroy TV. Nauragong kamang pala minakanta Manoy Miroy o rapper. Akala ko si Kwan, si Glock 9. Lewers, maraming salamat sa patamsak.
Baba ka ng bahay mo, Tamsak, short video upload premiere, 3 p.m. today, be blessed and encouraged. Guys, nagbaba ng bahay po si kapatid na Leeward Smiley, guys. Padikit patamsak rin po sa kanyang premiere. Manoy Gerald Clarete, ayan po, natapos ko na. Magtatamsak na ako, Manoy. Salamat. Baba po kayo ng bahay niyo, mga kapatid. Walang ano mga kapatid na Gerald. Guys, patamsak ako sa bagong upload kong video. Ayan po kung binaba ni Monica Vlog, guys. Short video lang yan, mga kapatid. 59 seconds lang. Hoy, ikot-ikot pala. Guys, patamsak sa binaba po ni Monica Vlog. Bagong upload ko pong video yan, mga kapatid. Short video lang yan, 59 seconds. Panoorin nyo po, matutuwa kayo dyan sa bagong upload kong video. Be, papalit na, Be. 500. Taga Ligas Albay ako, Manoy Gerald Clarete. Manoy Gerald, patamsak naman dyan sa bagong upload kong video. Ayan na binaba ni Monica Vlog. Rosalyn Hills, mega love shoutout sa iyo, kapatid. Kumusta, host Rosalyn Hill? Mega love shoutout sa iyo, host Rosalyn Hills. Ang dati kong pinupunta ng mga LS. Ang dati kong pinangingisdaan si Rosalyn Hills. Baba ko po ako ng bahay mo, ma'am, para madikitan po ng ating mga kaibigan at mabisita ka rin sa kanila, sa yung LS. Isa po yan si Rosalyn Hills, dati mga kapatid, sa nakatulong sa akin sa Banana po, maraming tao. At saka sa kanya po, ganyan, maraming mga bisita yan kung saan bansa. Sa kanya dati nang hindi pa po ako nakakagraduate ng 1K at hindi pa ako money. Diyan po ako sa kanya madalas, kay Rosalyn Hill. Nagbaba ng bahay si kapatid na Gerald Clarete. Nawala na naman si Miroy TV, oh. Gala talaga tong Miroy na to. Naglaho agad. Miguel, shout out sa 0 million in the 0 million talaga. Tamsak dan ho sa binaba mo, dance challenge. Salamat kapatid na Gerald, salamat sa patamsak. Short video lang naman 'yun. Miguel, love shout out sa 2 million in the house at sa 4 na patamsak, guys. Salamat. Baba po kayo ng mga bahay nyo dyan at magkaibigan, magsipagdikitan po kayo. Magdikitan po kayo, mga kapatid. Gala ka talaga, Miroy ka. Gala ka talaga, Manoy. Kung saan ka pumupunta, nawawala ka bigla-bigla. Nag-ELS ka pa ba? Manoy, Miroy, nag-ELS ka pa? Ako, bihira na naman ako mag-LS eh. Malamang money na to. Oh, money na nga. Sana all. Nandito ako sa harang mo, money na nga, sa wakas. Sana all, money na. Di ko skip harang mo, ha. Para kahit paano naman makabayad-bayad ako sa ng mga pagkakautang ko.
Unboxing SJCam M20 modified and simple video day and night. Sana all may nag-unboxing. Napakaswerte nyo talaga kayong mga nag-unboxing na mga may nag-sponsor sa inyo. Meron mga nagbibigay sa inyo. Napakaswerte nyo. Mabait naman akong tao. Ba't di ako sinuswerteng katulad nyo? Madaldal naman akong tao. Ba't di ako sinuswerteng katulad nyo na may nagregalo sa akin para mag-unboxing? Swerte nyo talaga mga tao kayo. Believe na ako sa inyo. Dito ako sa bahay mo ha. Ayan, di ko iniskiparang mo. Uy, sana all talaga. Ganda ng camera, giatay. Ako sa'yo. Bala ka sa buhay mo, box lang talaga. Iba talaga ang mga mababait na mga host, mababait na mga vlogger kasi may nagpapa-unbox, may nagregalo, sa akin wala man lang magregalo. Mabait naman akong tao. Wala kaibigan naman ako. Pero wala talaga sa akin nagpa-unbox. Walang naaawa. 12 days ago. May join button ka na rin pala Manoy. Ayan may join button ka na rin di ba? Two minutes ko lang to panonoorin. Total, Monica na naman eh. Yayaman ka pa lalo. Pakatapos lalong may mag-donate sa iyo, may mag-sponsor sa iyo ng kung ano-ano. Oo, igwa ka na igwa ka ng join. Oo, igwa ka na igwa ka ng join button ayan. Ang nangyari? Ba't nalipat? Nalipat yung kuwang ko. Anong nangyari? Napindot ko ba? Uulitin ko na naman. So ngayon, uulitin ko na naman. Atay. Sana all. Sana all talaga. Kakaingit. Pero hayaan mo na. Ganun talaga ang buhay. Ang swerte-swerte ng kalbong to. May nag-sponsor. Magpakalbo rin kaya ako para maswerte din akong nanlalait na kasi walang nagpa-unbox. Laitan na to. Magtatamsak na ako sa iyo ha. Hindi yan naka-unsub sa iyo. Dati pang dikit yan noon pa. Huwag ka dyan Miroy. Inansub na naman ako. Hindi ka na nagno-notif sa akin sa main ko. Isa lang ibig sabihin nun. Inansub mo ko. Charot lang. Tamsak mo kaya sa akin mga alagad mo. Para madagdag naman ang tamsak ko. Apat lang yan. Itamsak mo na sa akin mga alagad mo. Sige na. Para dumi naman ang kontas. Magpalipad ka naman sa akin dyan.
Kahit 25 pesos, hindi nakabawasan yun sa GCash mo. May pa-unbox ka pa nga. Samantalang ako, wala na. Alam mo kaya bihira na ako mag-LS kasi wala rin naman sa akin kalimbang all pa nga eh. Ngani. Kalimbang all pa ngani. Ito, may kaibigan ako dito, Marites. Yan. Pakita ko sa iyo si Marites. Ayan, ayun si Marites. Ayan. Di ba ang ganda-ganda niya, no? Ayan. Ayan. Ganda ni Marites, Ayun si Marites. Naglalakad. Yan. Hi ka, Marites. Hawak-hawak. Tandaan, sa maluwas na mga tao igdi. Tao daw, maluwas na mga tao igdi. May CPR kanyan. Wala. Madalas kong ipakita yan si Marites eh. Wala naman. Bawal yan, manong alam ko eh. Uy, ganun-ganun. Madalalawan. Magpabawal-bawal ka pa. Vlogger lang. Manimiro, sige na, paliparan mo naman ako dyan. Kahit 25 pesos lang. Daing laman Gcash ko. Sus, marisip. 2019, wala nang laman yung Gcash mo. Ngayon, wala pa rin laman. Ano ba yan? Di mo man lang malagyan yan. Pero may pa-unbox ka pa ha. Partida yan. Ko sa'yo. Umutang ka na muna sa Gcash mo. Pwede naman yun eh. Utang ka muna. Tapos pag-load mo, saka tasin. Singko pala ang laog niya. Tamsak mo na sa akin dyan, mga alagad mo. Yung 4 alagad mo, tamsak mo sa akin. Sige na. Nandito na ako sa labas nagla-live kasi yung dating inuupahan ko dyan, wala na ako doon. Nandun ako sa kabila. Ano gagawin kong background? Ikaw? Ay, ayaw mo na yan dyan. Kung magpapakahirap ako. Ayaw mo na, nakikita ka. Bawat live ko rito. Hanggang bukas lang na naman to eh. Susunod na araw, wala na tayong connection. Walay na kami wifi. Tamsakan mo naman ako dyan. Manimiroy, may pasok ka? Ano pala regalo mo sa akin? Regaluhan mo naman ako, Manimiroy, nang nakarang birthday ko. Ano ba yan? Di mo man lang naalala birthday ko. Saro ni Lady Ann, love shoutout sa iyo, ma'am. Maraming salamat sa patamsak. Sapat na. Mega love shout out sa 1 million in the house. Maraming salamat guys. Guys, nagbaba po ng bahay si Saroy ni Lady Ann's. Pabisita naman guys. Uy, malaki na rin bahay mo pala kapatid na Saroy ni Lady Ann's. Nandito pa ako sa bahay mo. Ayuda para kay nanay, sabi ni kapatid na Saroy Mary Ann, ni Lady Ann's. Haba ng intro mo ha. Sa intro pa lang sulit na.
Nandito ako kapatid na saro ni Lady Ann sa bahay mo. 6 minutes and 59 seconds. Salamat kapatid na saro ni Mary Ann sa patamsak mo. Dito ako sa bahay mo, ayan. Pinanonood ko video mo. Kapatid na saroy ni Lady Ann, ito po magtatamsak na po ako sa iyo ha. 4 minutes na po ako sa iyo. Po sa iyo kapatid. Yan, tamsak dikit ka lang. Saroy ni Lady Ams, dan na daw po sa iyo si Miroy TV. Guys, huwag nyo pong kalimutan na tamsakan ng bagong upload kong video. Ayan pong binaban ni Monica Vlogs. Tamsak lang sa bagong upload ni host na video. Sapat na. At huwag nyo na rin po sanang skip ang harang ko. Baka naman. Hindi na skip harang mo ba? Arang mo ha. Sana wag nyo nang skip guys. Tulong nyo lang sa akin. Ha. Para naman makapag-ipon uli ako. Kapatid na saro ni Lady Ans, nagdikit kalimbang na po ako sa iyo ha. Hindi na lang po ako nag-iwan ng bakas kapatid na saro ni Lady Ans. Almost 4 minutes ko pong pinanood ang palabas mo. 6 minutes man lang po yung palabas mo. May nagsusunog ba? Kapatid na saroy ni Lady S, dana daw po sa iyo si Miroy TV. Mega love shout out, Ma'am Tribachi Vlog. Maraming salamat sa patamsak mo po. Ang aking host dati na pinupuntahan, ang aking isa sa mga host ko na mentor ko rin dati sa pagbablog, sa pagla-live. Ayan po si Tribachi Vlog. Meron ka na pong moderator, host Tribachi, pwede na po kayo magbaba ng iyong bahay. Kung meron po kayong bagong upload na video, upcoming LS,
at saka Premiere, pwede mo na pong ibaba para madikitan po natin, mabisita po ng ating mga kaibigan. Salamat, host Tribachi Vlog. Kumusta po? Malaki na po ba sinusweldo nyo? Kan lang yun, wala lang akong magawang content. Kaya yun lang naisipan ko, nakiuso lang sa trending. Pero may mga premiere pa ako niyan. 3 pa po ang premiere kong naka-line up dyan. Bukas may premiere pa ako sa 20, saka sa 27. Nag-upload lang po ako ng pang good vibes. Wala na sahod. Bakit hindi nyo na ba pa nagpatuloy yung waiting nyo? Di ba? Sa bagay, sa akin nga, nagka-diferensya pa yung sahod ko ng December. Hindi ko siya nakuha. Guys, nagbaba po ng bahay si Ma'am Tribachi. Baka din nyo pa po kaibigan. Nagbaba po siya ng premiere. Natusok ka na isa premiere mo. Maraming salamat, host Tribachi. Nagbaba rin po ng bahay si Saroy ni Lady Ams. Host Tribachi, ito po ha. Magtatamsak dikit po ako sa premiere mo at mag-iiwan po ako ng bakas. Papasok po sa iyo si Monica Vlog. Host Tribachi. Walang anuman, nag-iwan po ng baka sa iyo si Monica Vlog at magdidikit kalimbang po ako sa iyo ha. Ayan, nakita mo po, kulay pula pa. Tamsak dan sa premiere mo, Tribachi, sabi ni Miroy TV. Yan na, idikit ko na po, host Tribachi, sa iyo. Salamat, host. Oo, 3 po ang premiere ko. 3 po yan. Isa bukas, yung unboxing ko. Yung unboxing ko. Bukas yung premiere ko. Pakatapos sa 20. Yung, ano ba yung isang premiere ko sa 20? Yung, basta 3 po yan. Maraming salamat. Dating dikit na po tayo. Sabi ni host Tribachi. Oh, basta yung Binakayan. Oo, Binakayan walking tour sa 27 ng premiere noon. Tapos yung home service. Yung hotel service ko na nagmassage ako, ayun, premiere ko pa po. At saka bukas naman, hindi pala, bukas pala yung premiere ng home service massage ko bukas. Tapos yung unboxing sa 20, sa yung Binakayan walking tour sa 27. Ayun. Sunod-sunod yan na aking premiere. Kaya bihira na rin ako mag-LS, puro na lang ako upload. Sa isang linggo, minsan mga thrice a week na lang ako mag-LS. Mega love shoutout sa inyo guys. Maraming salamat sa inyong mga patamsak. Dating dikit na daw kayo kapatid na Miroy ni host Tribachi Vlog. Oo, malamang. Kasi dati napunta yan sa akin dito si host Tribachi. Kaya dikit na rin kayo niya nito talaga. Malamang kapatid na Miroy. Kawa, siguro binaklas mo. Hindi, baka host Tribachi ang idinikit sa'yo niya ni kapatid na Miroy yung mga alagad niya. Yung main niya, baka hindi pa nakadikit sa'yo. Maraming alagad yan eh, ayaw lang itamsak sa akin. Badaya yan eh, si Manoy Miroy. Isang Bicolano rin yung nakababayan ko. Mabait yan, si Miroy TV.
Guys, magdikitan po kayo, guys. Nagbaba ng bahay si Saroy ni Lady Ams. Suroy ni Lady Ams. Suroy ni Lady Ams, Dan, Kalimbang All. Kapatid na Suroy ni Lady Ams. Dan na daw po sa History Bachi Vlog. Pabalik na lang kapatid na Suroy ni Lady Ams. Nawala na naman to si Miroy. Gala talaga tong Miroy na to. Pagkalbo talaga, gala. Nakikimarites na naman siguro to si Miroy TV. Kapatid na Suroy ni Lady Ams, dan na daw po sa iyo si Tribachi. Pabalik na lang kapatid. Ay, nandiyan pala. Nakikinig pala si Miroy TV, si Manoy. Akala ko gumala ka na naman eh. Kasi pag mga kalbo talaga gala. Joke lang. Magpapakalbo na rin ako kasi para may mag-sponsor din sa akin. May mag-sponsor din sa akin na matagal ko na talagang pinapangarap mga kapatid ko. Ring light at saka mic condenser. Para pag nagkaroon ako ng mic condenser pagkatapos ng ring light, ang gagawin ko pong live ko ay puro na lang kantahan. Magre-request kayo sa akin ng kanta at kakantahin ko lahat na gusto nyong kanta, kakantahin ko. Makaluma, 80s, 70s, 80s, 90s, or millennial song, kakantahin ko po yun. Pag nagkaroon ako ng may condenser at saka ng ring light, sana lang magkaroon. Di naman ako nakabili kasi ng unang sahod ko. Kulang pa nga, tapos pinabayad sa utang. Yun ang hinahangad ko na sana ng Pasko na magkaroon ako ng may condenser tsaka ng ring light. Wala man lang sa akin nagpa-unbox. Wala man lang naawa. Mabait naman akong tao. Guys, patusok daw po ng premiere ni kay kapatid na Ani Host Tribachi vlog. Patusok na. Nandito po ako sa binabamong bahay, Host Tribachi. Nasa harang mo pa po ako. Masaya kasama ang pamilya.
Resurrection Beach. Sana all nag-beach. Walang ano man, nasa harang mo pa ako eh. Ayan. Mati. Di ba ang Mati sa Kuan, Davao? Ako, guys, baka sino naman ang gustong mag-sponsor sa akin diyan ng kahit mga second hand nyo ng mga mic condenser. Yung mga gamit nyo na, gusto ko lang po magkaroon ng ganun. Baka meron kayong mga gamit na mic condenser. Sa live stream ko po, puro na talaga siya kantahan. Gagawin ko siyang Si Zach, uuliin ng pulis. O, ikaw pala sa... Ulilas na. Baliktad. Puyis. Mabalo na pala. wala, nagutom ako eh. Nagkuhan ako ng ganda umaga, Manoy.
Tuyok-tuyok man. Oo nga eh, nahina kasi. Wala kasi, patapos na yung kontrata. Salamat kapatid na native. Magandang umaga din sa iyo Manoy na native. Mega love shout out sa 4 million in the house. Ala, sampol. Ako pang pasasampulin mo ha. Walang-wala rin ako ngayon. As in talagang wala ako. Gagana yon, siyempre natural. Pag pinindot yon, pag may laman yung Gcash, gagana yon. Ikaw kaya, sampulan mo kaya kung gumagana yung join button ko dyan. Sige na, yung dollar sign ko, pindutin mo lang. Try mo nga. Sige na Manoy Meroy. Try mo nga kung gumagana yung dollar sign ko dyan. Manoy Meroy. Sige na. Sige na. Dati yon. Baka ngayon din na gumagana. Sige na. Baka naman pwede. Hilaw pa. Floor Channel, mega love shout out sa iyo kapatid na Floor. Maraming salamat kapatid na Floor sa iyong patamsak, sa iyong pagpasyal. Meron ka na pong moderator, pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Kaya ginawa na ikot pala ako. Maraming salamat guys sa inyong patamsak mga kapatid. Baba po kayo ng bahay mo kapatid na Flor para makipagkaibigan po. Kain tayo. Ode. Kain tayo guys. Kain. Noodles. Bajing. Bajing. Mega love shout out sa 2 million. Para sa lupa. Maraming salamat Manoy Native Food Discovery sa patamsak mo sa pagpasyal Manoy isang Ayan oh, binaba ni Monica Vlog. Yan yun eh. Panoorin mo ulit. Sige na. Panoorin mo ulit Manoy Manoy Native. Kain tayo guys. Guys, patamsak naman sa bagong upload kong video. Baka di nyo pa natamsakan. Yung hindi pa nakakatamsak. Huwag nyo na rin iskiparan ko. Baka naman. Ganda-ganda nga eh. Nagkamali nga ako dun eh. Dapat nakabra. Hindi ako nakasando. Ayoko nang ulitin kasi na-upload ko na eh. So, sunod gagawin ko yung nakabra. Para mas malala. Tsaka hindi na ako nakapalda. Trending kaya yan sa TikTok. Usong-uso yan sa TikTok. Nakapalda. Tapos sex bomb ang tugtog. Uso yan. Nakiuso.
Oy, grabe talaga kapatid na native. Sobra. Kami nga oh, lahat kami rito masasama. Lahat kami rito masasama pakiramdam namin. Puro kami may sipon, may ubo. Tapos ako, ayan, medyo hindi magandang dami ngayon. Binitawan nila ng Pasko eh. Linuwagan nila ng Pasko kaya yun na nangyari. Oo nga kapatid na Koise, ikot-ikot lang. Walang mabili sa amin dito ngayon kapatid na native na mga gamot-gamot. Kung meron man, madali maubos kasi halos pumipila. Lalo dito sa amin, maliit lang tong bayan. Pumipila ang mga tao sa Mercury Drug dito sa amin tapos sa New South. Tara, kain tayo. Ito. Yan. Nagutom ako eh. Kain tayo guys. Kain guys, kain. Kumusta Manoy Kois? Kumusta? Kumusta ang Pasko mo at saka bagong taon, Kois? Okay lang, Kois? Wala ka na pa kumain. Nagutom lang ako. Nagluto. Wala makain na kagutom eh. Kaya ito naisipan kong kainin. Wala naman kasing ibang kakainin. Kundi ito lang. Nagugutom ako eh. Mega love shout out kapatid na Joey the Vlog. Ako din kapatid na Kois. Hindi pa ako masyadong magaling. 1 week na. Inuubo pa rin ako tapos sinisipon. Katrangkaso din ako. Halos naubos kami. Mega love shout out sa'yo kapatid na Joey. Kain tayo. Noodles. Chicken flavor. Mega love shout out sa 5 million in the house. Nawala na naman si Kois. Si pare ko. Si pare ko si Miroy pala. Gumala na naman ang kalbong yun. Oo nga eh.
Ako rin. Almost 1 week na. Oy, ayusin mo. Nandiyan ka pa pala nakikinig. Kala ko nawala ka na ng kalbo eh. Kalbo no? Porque may buhok. Pero lahi namin yung Meroy, lahi namin yan. Hindi lang ako nagmana. yung dito, wala. Sa gilid lang mga mayroon. Tatay ko ganun eh. Hindi lang ako nagmana sa tatay ko. Makapalambo ko eh. Nagbaba ng bahay si Floor Channel guys. Malaki na ang bahay ni kapatid na Floor Channel. Nasa 5K na. Sana all. Malaki na ang bahay. Okay, malaki ng bahay niya ni Floor Channel, 5K. Oo nga eh. Ako kuha na almost 1 week na, hindi maalis-alis yung ubo ko at sipong ko. Nagsimula to nang yung namalat ako. Parang nagkaroon ako ng sore throat. Oh, English yun. Nagkaroon ako ng sore throat. Pagkatapos, tas kinagabihan na yung linagnat ako. Tapos, ayun. Mga 2 days, medyo okay yung pakiramdam ko. Lumaklak naman ngayon ako ng soft drinks. Uminom ako ng soft drinks. Ang lamig-lamig pa naman. Ayun. Napala ko. Lalong lumala yung ubo ko, tas yung sipong ko. Paggabi, sinisipon ako eh. Halos hindi ako makahinga paggabi. Pero pag ganito, okay lang. Medyo okay yung sipong ko, tsaka yung ubo ko. Pero paggabi, doon ako inaatake. Kaya yun. Sana okay na. Nainom naman ako ng gamot. Ang dami-dami ko ng gamot na inom. Ubos na nga, buti na lang kamo. Meron talaga kaming biniling gamot. Kasi ugali ko mga kapatid na nag-i-stack ng gamot. Mga paracetamol, mga amoxicillin, mga mipinamic, mga biogesic, mga sakit sa tiyan. Basta yung mga gamot na mga pang-emergency, nag-i-stack po ako niyan. Buti na lang kamo meron. Tapos yun na balitaan ko nagkakaubos na ng gamot. Ayun, yun yung iniinom pa namin ngayon. Sige, Manoy ko, kain ka muna. Lalong lumala ka mo yung ubo ko nang uminom ako ng soft drinks. Ay sos, Ginoo, ako pa nga maayuda sa iyo ha. Nakakita mo yung isa lang cellphone ko oh. Hindi ako marunong gumawa talaga ng yung mga katulad ng inyong iba. Marami ako napupuntahan ngayon. Mga bartiran talaga, grabe. 10-20 sila hanggang 30 pa. Bartiran sila. Hindi ko alam kung paano gumawa ng alagad. Natatakot naman ako gumawa. Kasi, higit sa lahat kaya ako natatakot dahil itong cellphone na to hindi akin. Alam nga mong gumawa ako dyan sa main ko. Yan guys, nagbaba ng bahay si Floor Channel.
Ibig sabihin, pag gumawa ka ng email, di panibagong email na naman yun. Gagawa ng panibagong email. Dito rin. Sa cellphone na to. Hindi naman nakalink dito yung kuwang ko eh. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Joey, guys. Kapatid na Mero, bisitahin mo naman to si kapatid na Joey. Baka di pa kayo magkaibigan. Ay, nakatamsak na pala ako rito. How to buy groceries online vlog. Ano daw? Mas maganda pa yung email lang, yung wala siyang channel kasi organic. Paano yun? Gagawa ka lang ng email. Pagkatapos, lalagyan mo rin ng profile. Sarap naman ito kapatid na Joey. Pahingi nga ako nito. Natural. Siyempre, pag gagawa ka ng alagad, hindi mo talaga ilalagay yung totoong pangalan mo. Ay, hindi pwede kasi ito nagamit ko to eh. Nagamit ko to yung cellphone number na to. Ginamit ko to sa second step verification ko dito sa account ko eh. Kapatid na Joey, pahingi nga no ng kinakain mo na yun. Sana all, oh, nag-grocery kahit online. Guys, nagbaba ng ba si Floor Channel? Baka gusto nyo bisitahin, guys. Sarap nun. May honey pang linagay. Ay, sarap gyatay. Sarap-sarap nun. Tapos yung pakagawa pa ng mister mo, ginawa ata ng mister mo yan eh, medyo kinuhan sa ang tawag doon, yung parang yun na yun, yung parang pang waffle. Yung parang lagayan ng waffle.
Sarap nun. Mainit pa, tapos with hot milk. Gatay, sarap. Mabel is Mabel, basa yun na yun. Mabel, basahin mo sarili mo. Basahin mo sarili mong apelyido. Ang hirap-hirap basahin. Salamat, Mabel, sa pagtamsak, sa pagpunta sa live ko. Maraming salamat. Meron ka ng moderator, pwede ka na magbaba ng bahay mo, kapatid na Mabel. Kung may bago kang upload na video, may premiere or upcoming LS, wag lang live, pwede pong ibaba, kapatid, para mabisita po ng ating mga kaibigan, kapatid na Mabel. Gagawa-gawa kasi kayo ng mga YT channel nyo, ang hirap-hirap basahin. YT name channel nyo, ang hirap-hirap naman kasing basahin. Giatay. O, basta yun na, Mabel. Basahin mo sarili mong apelyido. Peace. 12 thumbs ako. Salamat, kapatid na Mabel. Bibisitahin ko, kapatid na Mabel, ang iyong bahay. TikTok, random videos from beloved Nakshis. Anak ko yung gumawa sa sandwich maker. Yun, sandwich maker pala tawag doon. Basta yun na yun. Ang sarap-sarap nun, grabe. Tapos mainit-init pa, malutong-lutong pa, tapos yung palamon pa sa loob, ay, juicy, yummy. Bagong upload lang to, 42 minutes ago. Kapatid na Mabel, nandito ako sa bahay mo, ha. Kapatid na Mabel, nandito ako sa bahay mo. Nandiyan ka pa ba? Yahoo! Ala. Guys, tamsak naman dyan sa binaba ni Monica Vlog na bago ko rin upload na video. Sa TikTok ko rin yun, mga kapatid. Baka gusto nyo yung tamsakan din naman yun. Dami nga na naman. Bigat sa inyo yung apelyido ko. Bala ka dyan, Mabel. Basahin mo sarili mong apelyido. Mabel, tamsakan mo naman yung binaba ni Monica Vlog. Katulad din nito sa'yo. Sa TikTok ko rin yun. May TikTok ka. Follow mo ako sa TikTok. Follow kita rin sa TikTok. Hindi na ako mag-iiwan ng baka sa'yo, kapatid na Mabel, ha. Magdidikit kalimbang lang ako sa'yo. Hindi na ako mag-iiwan ng baka sa. Yan. Ayan, nakikita mo naman pulang-pula pa. 3 minutes. Tapusin ko na lang to. 3 minutes lang naman. Guys, patusok daw po sa binabang bahay ni Host Tribachi Vlog, guys. Baka din nyo pa po kaibigan si Host Tribachi. Isa po yan sa dating pinupunta kong LS at malaki rin pong naitulong sa akin yan sa mga saging ko dati. Okay lang po yun, Host Tribachi. Guys, patusok, patamsak, padikit po kay Host Tribachi. Legit po yan, mga kapatid. Wala na naman si Miroy TV. Gumala na naman si Kalbo. Mega love shout out sa 2 million in the house at saka sa 12 patamsak nyo, guys. Salamat. Ayan na, Mabela, natapos ko ng iyong palabas, ang iyong TikTok compilation. Yan, magdidikit kalimbang na ako, din ako mag-iwan ng bakasa. Yatay.
Yan kapatid na Mabel. Tusok, dikit, kalimbang. Kapatid na Mabel. Salamat. Mabel, dan na daw po sa'yo si Joey D. Vlog. Kapatid na Mabel, pabalik naman po kay kapatid na Joey D. Vlog. Thank you. Walang ano mga kapatid na Mabel. Guys, patamsak naman sa bagong upload yung video. Ayan pong binaba ni Monica Vlog. TikTok compilation ko rin po yun mga kapatid. Short video lang yan, 59 seconds. Nagbaba ng bahay si kapatid na Floor Channel, guys. Baka di nyo pa kaibigan. Padikit naman, pabisita, patusok. On the way daw, sabi ni Mabel. Dan dikit Joey, sabi ni kapatid na Meroy TV. Guys, patusok naman po sa binabang bahay ni Monica Vlog. Baka din nyo pa po kaibigan. Patamsak naman dyan sa binaba kong bahay. Short video lang yan guys. Sige na guys. Parang awa nyo na maluoy mga kapatid. At panoorin nyo na rin po. Wag nyo na rin po skip ang ads ko. Para makatulong naman kayo sa akin. Baka naman. Guys, kung gusto nyo pong matanggal ang stress nyo, panoorin nyo po yung video ko, yung binaba pong bahay ni Monica Vlog. Matutuwa po kayo niyan, matutuwa na kayo, matatawa pa kayo, maiiyak kayo sa tawa. Panoorin nyo po ang aking binabang video, ayan pong binaba ni Monica Vlog. Pantanggal stress ba? Kahit nga pa ako guys, sa sarili ko natatawa ako eh. Panoorin nyo po mga kapatid, ayan binaba akong video. Ayan na ba ni Monica Vlog guys. Maraming salamat, Host Tribachi, sa iyong pabidyo-bidyo. Maraming salamat. Bisdak. Bisda ako, mega love shot. Meron ko na pong moderator kapatid na bisdak ako. Bisdako. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay kung may bago kang upload na video, premiere or upcoming LS, wag lang po live. Pwede mo pong ibaba kapatid para mabisita ng ating mga kaibigan at mabisita ko rin ang iyong bahay. Salamat kapatid sa iyong pagbisita at salamat sa patamsak mo.
Salamat sa paharang host. Dikit Kalimbang Olho, salamat. Baba ka po ng bahay mo kapatid ng bisdak ako. Para mabisita po ng ating mga kaibigan at mabisita ko rin po ang iyong bahay, kapatid. Salamat sa patamsak, bisda ako. Nagbaba ng bahay si Floor Channel, guys. Nag-live shout out sa 1 million in the house at saka sa 13 patamsak nyo, guys. Dito nagpumatol sa pare. Oh, lumakan din sa pare. Ay, magano. Inaano lang po yung pare. Ayaw naman ng pare. Joey the Vlog, dan sa'yo po. Sabi ni kapatid na Tribachi Vlog. At man itong lalaki man to, asawa niya lang. Di man nag-ano man. Floor Channel, dan na daw po sa'yo si Joey the Vlog. Babalik na lang, kapatid. Lalaki, sana pare. Yung asawa mo. Kapatid na bisda ako pa. Baba mo pa bahay mo, kapatid. Para mabisita po ng ating mga kaibigan. Sana ngayon di magaro. Kami nagmumula kang pagka. Istan ni Eda mo. Tingnan mo. Ito. Tapos natin ito. Ito lang. Siya o. Oh. Kinlas niya yan o. Dinagdagan niya. O dinagdagan niya sa Bion. 285. Oo, lahat. Kinukuwent ako eh. Hindi lang to ano. Trip plus eh. Tingnan mo. Pwede mo ate. So, ang gugulo na, ito lang nga, Elsa Gandita lang nga, ya. Tingnan mo nga. Siya na naglagay niya, plus. Sabi ko, siya na nag-20. Nagbaba ng bahay si kapatid na Mabel, guys. Baka din nyo pa kaibigan. Babisita naman. Oh! Baka nakikita ng... Nagugulan si Don. Asawa sa dulo ng kape. Di ba kita yung pare? Ayaw na. Hindi, apat na sigarilyo. Sininiba mo nga sa kainin. Hindi yata kanina. Hindi bang magkahon. Dalawa. Floor Channel, dan na daw po sa'yo si bisdak ako. Pabalik naman, kapatid. Autusok host.
Bali, 33 lahat. Tama man din yung kwenta niya. Oo, ibig ko sabihin, Plus 285. Plus 50 ito. Nandiyan pa pala si Kalbo. Salamat, Miroy Sibi, Manoy, salamat. dito pang ganun mo na yan. 330. Yan. Yan na ilagay na. Kala ko kung sino, naisahan mo naman ako, host, Tribachi, akala ko kung sino. Sinilip ko yung bahay eh. Hindi, ano, hindi ko rin maanuwan eh. Hindi siya lang, ano. Ito, Bio, tingnan mo. Ito, ako magugulang kay Bio eh. Di ba may 35 siyang ano. Nagkagaraw niya, ito, 323. Tapos ano naman ito? Tapos nagbigay siya ng 123 sa akin, kaya nagdami ako dyan, bigay mo 123. Di ang balance raw niya, ito na. Ito ba yan? Tingnan mo ako yun ang... Buntis ka. Naisahan mo ako doon, host Tribachi ah. Kala ko kung sino. Sinilip ko kasi yung bahay. Yan, sa patay mga nakuha niya. Baka Jontis ka ning. Yung anak ko, meron kasi ako sa amin siya nakakalimutan bayad siya. O baka talaga sadyang malaki pusod mo. Sabi niya, Dito, dyan. Ano itong Pickle Express? 40. 45, 45. 45. Ayun, pagkagsabi niya sa totoo yan. Sa iyo, dinalian ka ng leg. Salamat ka, leg lang yung dinali sa iyo, leg. Mata mo at susundin ko. Matawang ka. Bigat yung pinagdadaanan. Mabigat ng sumpa. Kailangan ng... hindi ko masasabi. Nasa live ako eh. Yan ang ano niya. Gugutom kasi ko. Oo, sige. Gusto kong kumain. Alam mo, gusto kong kainin talaga tinapay. Gusto kong kumain ng tinapay. Wala lang akong pambili tinapay. Ha? Ayoko. Yan sa 3 ano. Gusto ko kumain talaga ng tinapay. Kung hindi kamoting kahoy o saging na saba, gusto ko yung hilawa. Ayoko ng hinog. 35, Tsaka gusto ko yung tundan, yung medyo mahaba-haba. Yan ang iinuman yan. Hindi, yung, masarap eh, yung saba. Ilaw siyang saba, tapos isasawsaw mo sa sabagoong na may sili, ay, tapos may kalamansi, gatay, sarap. Hindi lahat. Oo, yan. O magkano Gusto ko kumain nun. Sabi ko sa niyan, ang ginagawa pinagko. Ganun, kahit din kami. Oo, hindi, ako kahit hindi manibalang. Basta gusto ko sa kanya hilaw. Ayoko ng manibalang. Ano, 30. Tapos may dota. Mm-mm. Ito, itlog na may ano, 45. Oo. Sabi, Sa amin mas maganda kasi mas maliwanag talaga yung ilaw. 12 ito. Siyempre nagre-reflect sa amin yung kasi yung may kaysa kami may Ano kayo? Ano ka? may change kami. Pero, lagay kami si Sir May. Isa. Kami? Saka 12. Tribachi Vlog and Miroy TV, Dana po. Kapatid na Miroy, Dana daw po sa iyo si Joey D Vlog at si kay kapatid na Tribachi, si Joey D Vlog. Guys, nagugutom talaga ako. Baka gusto niyo akong sponsoran niyang pabili. Paliparan ka pa ng tinapay dyan. Dama sa ulo mo. Kumain na ako ng noodles, tapos umiinom na naman po ako ng kape. Gusto ko talaga kumain ng tinapay, wala lang akong pambili. Nagpapadinig po ako sa inyo, nagpaparinig ako sa inyo pala, hindi nagpapadinig. Baka may gusto naman po dyan sa akin mag-sponsor ng tinapay. Kay Host Tribachi sana eh, may bakery to eh. Di ba no, Host Tribachi, may bakery po kayo. Hindi ako nakakain nun, yung binigay sa atin doon. Yung isang plastic na tinapay, halos, yung iba kumuha, tigsa 10. Gugutom talaga ako.
Baka gusto niyo akong sponsoran dyan pambili tinapay. Joey Di Vlog Dan pang 516. Sabi ni kapatid na Tribachi. Bale, 323. 323. Pero pag nagugutom, walang pambili pagkain. Kumain na ako ng noodles pero nagugutom pa po ako. Gusto, hinahanap po talaga ng changko tinapay. Kadadaldal ko. Baka may gusto naman pong maawa dyan sa akin. Mag-sponsor pambili tinapay. Sa Davao Host, daming tinapay. Oo, dyan sa inyo. Alam ko may bakery ka eh. Alam ko ikaw, host Tribachi, meron po kayong bakery. Kasi one time na nagla-live kayo noon, naririnig ko ikaw na nagsasalita na kung gumawa na... Ay hindi pala, kumuha ka pala ng tinapay doon sa likod, sa may pumasok ka doon sa pinto nyo, tapos naririnig ko parang may umaandar na makina. Tapos yung pinakita mong tinapay yung putok. Yung may biak, yung gano'n, basta yun na yun. Yung parang may asukal sa ibabaw, tapos yung matigas siya. Kaya alam ko may bakery kayo. Nakarating na ako sa Tribachi ng Davao sa Davao City, sa Central Park Subdivision. Nakarating ako dyan 1999 dati. Tapos Surigao, tapos Ormoc, Surigao, Cebu, nakarating na ako dati 1999. Nang binata pa po ako, nung gala pa ako. Wala pang iniisip kundi gumala, sumama sa mga tropa. Nakarating ako lang dyan dahil sa tropa. Kaibigan ko. Kuwang kami dyan, 1 week. Gala-gala. Ng mga time na binata ng year 1999 pa. Kaya nakarating ako dyan. Tapos lahat na kaibigan ko puro Bisaya. Kaya may konting alam ako sa salitang Bisaya. Hindi ko man siya masasabi sa salitang Bisaya, pero kaya kong i-transfer sa salitang Tagalog kasi nakakaintindi ako. Sinong magpo-boxing? O yun, kunin mo kayo isang gloves. Dali. Boxing na, dali. Bigyan mo kayo dalawa ni ano. Bigyan mo kay Benby ng isa. Hindi, dalawa talaga. Para hindi na ko lang tingin. Dali. Baliktad eh. Ganyan mo, ganyan. Sabihin mo, i-pumakan ka. Damang ko siya kamay. Arty? Wala man bro. Botangan mo ano? Botangan mo damit. Para ni mo siya glove. Wala, kapatid na Joey Di Vlog. Wala akong ganyan. Dati nang yung nandito yung kaibigan ko, meron akong, yun ang ginagamit ko, ngayon wala. Palawan mo na lang. Palawan mo na lang. Sige lang. Baka naman. Ibibili ko ng kuha ng ring light. Baka lang. Di ba meron na naman akong kuha sa'yo?
Ay, okay. Maganda. The Wonder Asia, shout out. Kumusta, Ging? Baba po kayo bahay nyo, mga kapatid. Baba po kayo ng bahay nyo para magdikitan po. Kumusta, Ging? Ging channel, mega love shout out. Baba po kayo bahay nyo. Langaw naman. The Wonder Asia, meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng bahay mo. Malaki na ba bahay mo, Ging? Nakagrad ka na ba, Ging? Parang may dumaan. Oh, may dumaan sa monitor ko. Parang may dumaan na kami sa monitor ko. Oy, road to grade 3 ka na rin pala, kapatid na Ging. Road to grade 3 ka na nga eh. Dati road to grade 2 ka lang eh. Dati kon lang to, 221, 220, 221 ka lang eh. You know? 260 260 ba? Ayan o. Guys, padikit naman po kay kapatid na Joey di Vlog, guys. Kapatid na Joey, sige na. Ikuan mo na lang. Baka naman. Baka lang. Pwede. Kung okay lang. Four days ago lang to, no, kapatid, naging ano. Guys, baba po kayo ng bahay, guys. Kapatid naging, baka di mo pa kaibigan to si kapatid na Joey di Vlog. Bisitahan mo naging. Babait yan. Nag-LS na rin yan si kapatid na Joey di Vlog. Legit siyang kapatid na Ging. Ging TV channel, tamsakan ko na. Channel, dana daw sa'yo si kapatid na Joey di Vlog. Pabalik na lang, kapatid Ging. Kapatid na Ging, tamsak na sa'yo. Patapos ng iyong video. Ayan, nakita mo naman. Ayan, tapos na. Salamat, kapatid na Ging. Palawan mo na lang. Pang ayong regalo mo na lang ng birthday. Uy, parang lahat to pabagsak ang power ko.
Open! I-open daw yan. Ay, hindi na pwede i-open. Be, magkano tinubo niyo sa kwintas? Dalawang libo rin. Kaya pala kanina si Arnel, nasa bahay pa nila, sa Sabado pala kayo Walang anong kusina niya. kanina. Di ba? Pero dinaanan na. Ewan ko. Sabi niya, pakitin mo na daw yung iba. Kung kaya tayo puro low battery na. Pa-end na tayo guys. Mabelda na daw po sa'yo si kapatid si Ging TV channel. Oo nga eh. Dito tayo. Baka kaya pa doon sa bahay ang signal. Ganda no? Eh, magkano man yun? Magkano yung bill? 25 na
Salamat The Wanderer Asia sa pagpasok at kapatid na Ricky Sanoy Official TV. Maraming salamat.